Good afternoon. Ayan, magandang hapon po. Magla-live po tayo. And I will tackle two topics. No? Yung una yung ginawa kaninang pre-trial doon sa inupakan massacre na ang akusado roon si Jose Maria Sison at parang 37 ng mga CPP personalities. At yung pagsuporta ng LFS doon sa mga terorista. At yung ikalawang topic, yung panawagan ng mga yung Congress of Teachers and Educators for Nationalism and Democracy. Ito yung bagong ginawa na naman nila na grupo. I don't know, parang ngayon ko lang ito nabasa. Congress of Teachers and Educators for Nationalism and Democracy. Na, yun pa rin nila niya nila. National Democratic Revolution. Panawagan na parang mass promotion na lang. Ba ibig sabihin nun? Eh, mass promotion is ipasa na lang lahat yung mga estudyante at tigil na yung semester. Parang ganun ang gusto yata nilang mangyari. At yung doon sila nagsasagawa sa UP Diliman. Meron silang welcome bayan doon. So yan po yung talakayin natin sa ating live. Ayan, mga kaibigan, magandang hapon. Magandang hapon sa mga sumusubaybay. Pakishare po. Pakishare lang po pag gusto niyo po i-share. Mic test 1. Excuse me po. Nasaan na po? Where's my... Yan. Hindi na prepare yung audio ko. Akala ko mapuputo kasi. Ayan na. Kalayaan, katahimikan, laging asam. Handang ipagtanggol, handang ipaglaban sa mga yeah.
Bayan na magandang hapon po mga kaibigan. Ito pa rin po ang inyong lingkod, Omar de la Cruz, nagpupugay sa sambayanan, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man po kayo naroroon sa buong Pilipinas. Magandang hapon po. Ayan. Magandang hapon po mga kaibigan at sa lahat po naman ng ating mga viewers and followers dito sa ating account, sa ating Facebook account. Thank you for watching our live streaming. Magandang hapon po sa inyo lahat. Siyempre, binabati natin ang ating mga kababayan sa loob at labas ng ating bansa. Ayan, yung mga nakasubaybay sa Italy, yung ating mga kababayan sa Europa, yung ating kababayan sa US, saka yung anak ko sa Australia. Ayan, yung anak ko sa Australia. Shout out sa iyo, Laika. Si Laika Elaine de la Cruz ay singer po yan dati sa El Nido. Yung anak ko. And then, ngayon, nasa Australia siya. Doon na siya na naninirahan. At nagsasagawa siya ngayon ng parang kumakanta-kanta siya doon sa mga plaza-plaza. Nakikita ko doon sa mga post niya. Kumakanta-kanta siya doon sa mga plaza sa Australia. Parang gathering. And then, nag-a-ask sila ng donation para sa lahat ng mga typhoon victims. Ako, proud naman talaga ako, Lai. Thank you. Mana ka talaga sa papa mo. Good yan, good. Siya, naka parang 21,000 na yata. 19,000, kanina nakita ko yung post. Pagpatuloy mo lang yan para makatulong tayo sa ating mga kababayan. Ayan ha, dyan po yan sa Australia. Si Laika Elaine de la Cruz at saka si Bernard James. Oh, yung sweet couple. Ayan, sweet couple tawag ko dyan sa anak ko. Hi, Laika. Love you pa. Ayan. Shout out sa'yo, Lai. Thank you, ha. Very proud ako sa'yo, anak. Liro mo yan. Ang layo-layo muna, pero nakikita mo yung pagmamalasakit mo sa mga kababayan natin. Parang gusto ko umiyak. Thank you. Nakadami ka na ng nalikom na ano, na tulong. Kawawa nga naman yun doon sa mga Marikina. Sa Marikina, unahin mo natin. Kasi nandun yung mga ano eh. Mga classmates mo, di ba? Sa Roosevelt College. Oh, siyempre yung iba din. Masyaran din natin yung mga taga doon sa ibang lugar. Actually, ako magpapadala ako ng mga damit. Hindi naman, okay lang. Natutuwa lang ako. Ano yan? Nakakatuwa. Thank you, Lai. And regards kay Bernie. Ayan ha. Anyway, thank you mga kaibigan, mga kababayan. Sana marami pa po ang magbigay ng tulong sa ating mga kababayan na walang halong paninira sa gobyerno. Yun lang naman ang sa atin eh. You can give your donations to people na nasalanta. Pero wag na natin haluan na sisiraan natin ang gobyerno. Diba? Kasi pwede naman tayong tumulong. Hindi ito ano eh. Nakakalungkot lang. Pero sige lang, Lai. Tuloy lang yan. Thank you. Ayan, ngayon pa lang, magpapasalamat na yung mga matutulungan mo dyan. Matutulungan ninyo. At siyempre, pasalamat tayo sa lahat ng mga mamamayan ng Australia. Thank you, Australian people, for helping our victims here. Victims of Typhoon Ulysses. And thank you for giving your donation. Maraming salamat, Australian people, lalo layo na kay Bernard James. Thank you. Ayan, good afternoon po sa ating mga viewers. Kay Jovelyn Meneses, shout out. Kiel de Jesus, Jay Cruz. Ayan, yung aking lovely daughter, Laika de la Cruz. Junel Tindugan. Ayan, Junel, okay, good afternoon. Hindi naman kapugian, tama lang. Ayan, ganun eh. Thank you for watching. Sa
Maraming maraming salamat po sa lahat po naman ng ating mga kababayan. Yung Piglas ay special mention to, no. Yung Piglas Palawan ay nag-collect din po ng donations para maiparating sa para sa Cagayan. Basta sa mga nasalanta ng bagyo, yung Piglas Palawan po. So tayo po ay nananawagan sa lahat po ng mga Palawenyo. Kung sobra-sobra po yung mga damit ninyo dyan, ibigay po ninyo yan. Di naman natin na isusuot lahat yan. Dagdag palabahan. O yun yung mga damit dyan. Ipamigay po natin yan. And then coordinate lang po kayo kay Ma'am Joan Gimpaya. O yan. Hanapin nyo sa FB. Gimpaya, Joan. Yan. O kaya pagbigay alam ninyo sa 6th CRG. Dito sa Westcom, kasi ang Six Civil Relations Group ay gumagawa rin po ng mga pag-donations. Mayroon silang mga tulong na ibibigay. So pagpaalam nyo lang po sa lahat po naman ng gustong magbigay, magbigay po tayo kasi kawawa naman yung ating mga kababayan na halos wala na sila na isalbang gamit. Tulungan po natin sila. Ayan, thank you kay Ma'am Marisa Magrari Maragrag. Thank you for watching. Good afternoon. Maraming salamat po mga kaibigan. Anyway, tutungo tayo sa ating topic mga kababayan ko. Kanina nga alas 8:30 ay nagsagawa ng pre-trial, no? Yung hearing ba yun? Parang ganon. Doon sa Manila Regional Trial Court, kung saan si Joe Masison ay inaakusahan, ay siya yung akusado kasama nung 37 iba pa sa kaso ng Inupakan Massacre. Ito po yung mga pinagpapatay ng CPPNPA. At di umano, ayon sa utos ng mga matataas na partido, matataas na leader ng Partido Komunista ng Pilipinas, at alam ko ito dati, kasama ito sa Turukampo dyan sa mga akusado. So, sila po ay ipinaghabla sa, yun nga, yung multiple murder. Minasaker nila yung maraming tao, my God. At ang nangyari po dyan, na-discovery po. Discovery yung mga pinagbaunan. Na-discovery yung pinagbaunan ng ating pamalaan sa tulong na rin ng mga mamamayan at ng mga biktima, ng mga kapamilya ng mga biktima. At ito po ay itinuro nila sa sundalo kung saan naroroon. Pinunta ng pamalaan ng mga sundalo natin. At nakita at nahukay doon yung mga labi. Mga buto, mga kalansay ng mga tao na di umano ay ipinapatay nitong mga leader ng Partido Komunista ng Pilipinas na yun nga, tinawag natin na Inupakan Massacre. So yun po ha. So nandun po kanina ang si General Retired General Hermoines Esperon ng National Security Council at parang siya yung ano eh yung nag-complain doon. Ano, correct me if I'm wrong. Parang ganon eh. So, nandun si General Esperon at siya ay sinuportahan ng grupo ng Liga League of Parents of the Philippines. Ito yung mga liga ng mga magulang. Yung mga magulang na lumalaban para sa kapayapaan at demokrasya. At patuloy na nag-expose, nag-oppose at tumukundi na sa CPP, NPA, NDF. Lalo-lalo na yung deceptive recruitment of our students, children, mga kabataan na nire-recruit ng anak bayan, nire-recruit ng League of Filipino Students, mga kabataan sa schools.
So ito po yung ipinaglalaban ng League of Parents of the Philippines. Kasama rin po yung Hands of Our Children. So yun po, kaninang umaga po nangyari yun. At yun nga, ayon sa report na nakarating sa atin, kasi marami tayong mga reporter dyan, sinabayan daw po ito ng rally, no? May rally yung League of Parents of the Philippines. Sinabayan ito ng rally ng League of Filipino Students, LFS. So sabi dito, ito point, mga kababayan. Ang event po ay isang hearing, no? O trial, o pre-trial. Ang inaakusahan ng mga terorista, si Jose Maria Sison, at kasama pa yung ibang leader komunista na kasama doon sa kaso. Magtataka ka, kung hindi komunista itong mga LFS o yung mga leader dyan sa LFS na tinatangay-tangay yung mga kabataan, bakit nandun sila para mag-rally in support doon sa mga komunista? So, maliwanag naman eh. Sino, wala namang... Ang involved doon, mga pinatay ng mga masa yun eh. O mga dati pang kasapi ng MPA yung iba doon. Oo. So dapat sana mag-rally kayo against Juma Sison kasi pinagpapatay yung mga mandirigma ninyo eh. Allegedly, ito mga dating mga kasapi ito ng CPP-NPA, full-time, full-fledged member of the Communist Party of the Philippines, the New People's Army doon. Sa Inupakan, Leyte. Mga active yan sila na biglang pinapapatay. Kasama pa, napapanood ko yung video. Sabi nung babae doon, grabe, pinatay nila ang papa ko. Tapos, pinaril nila, yan, living nila. Pinapakain pa sila ng papa ko. Pinapakain pa sila ng tatay ko. Tapos ganun ang ginawa. Imagine that. Imagine that yung pinatay ng mga demonyo na itong mga ito eh. Pinatay nung itong mga kademonyo na ito. Itong pinatay nila, mga magulang na nagpakain pa sa kanila. Ayon mismo doon sa video, andyan kumakalat yan sa Facebook. Ina-interview yung babae, yung anak. Ayon, anak nung pinatay ng mga komunista. Ginawa nilang mass grave yung isang lugar doon. Alam mo yun, mass grave, parang kung sa Russia pa. Ito yung gulag. Ito sa Russia, ito tinatawag nila na gulag archipelago. E yung gulag, tapunan ng mga buhay, papatay nilang doon sa loob ng mass grave. Ihagis ka doon sa kapag babarilin. Patay. So ganun ang ginawa nila dito sa Inupakan, Leyte. Imagine that, paano yung hindi natin alam? Ito, swerte lang natin na mayroon mga kababayan tayo, yung mga magula, mga kamag-anak ng biktima, ng mga nabiktima, mga kapamilya nila, maswerte lang, naglakas ng loob, nagkaroon ng lakas ng loob para magsuplong sa mga sundalo, sa gobyerno. Eh kung wala, kawawa ito, hindi mabigyan ng justisya. Ano nang ginawa? Ang ginawa doon ng pamahalaan, hinukay, inayos, at tinipon yung kanilang mga labi, inayos talaga isa-isa, and then pinagawaan ng tinatawag na proper na libing, formal na paglibing, binagawa na ng, mayroon mga anitso dyan, mayroon mga lapida sila doon. Pangalan, nakikita ko eh. Nakikita ko doon sa mga videos nila. Nandun lahat yung mga biktima. Eh yung mga biktima na yun, hindi yun mga kapitalista. My God kayo. Pinagpapatay ninyo, hindi yun mga nagaharing uring Panginoon may lupa na sinasabi nyo kalaban ng revolusyon. Mga pobre din, mga mahirap din yung mga pinagpapatay nyo. Nakita ninyo yung pinagagawa ninyo. Hanggang kailan ito? Tayo mga kababayan, okay lang ba yan sa atin? Kayo, nakikinig kayo, nanonood kayo dyan, sa lahat ng mga kababayan natin, do you think itong killings na ito, itong patay, mass graves
ganun, umiiyak yung mga pobre. Wala, walang pinagpapatay yung kanilang mga magulang. Wala silang makuha ng hostis. Takot sila sa NPA. Yung iba ayaw lumabas kasi takot sila na sila rin ay patayin. So, okay na lang ba ito sa atin? Wala na tayong gagawin laban dito sa mga demonyong komunista. I hope ito yung high time na magkaisa na tayong lahat. Hindi lang tayo yung matakot. Huwag tayong matakot. Ba't tayo matakot sa kanila? Ang isipin natin, sila matakot sa atin. Kasi kung ang mamamayang Pilipino, ang lahat ng mamamayan na ngayon ay nagsasalita, lumalaban sa kanila, galit na sa kanila, wala na silang mapupuntahan. Wala silang masang lalapitan kung lahat ng mga mamamayan magalit sa kanila. Well, in fact, talagang hindi nakakatuwa ginagawa nila eh. Matutuwa ba yung masa dyan? Pinagpapatay mo, pobre din. Wala naman mayaman kayong pinagpapatay dyan sa mga mass graves nyo. So, ito po yung kawawa tayo. Itong mga komunista na ito, hindi ito titigil kung hindi tayo mismo ang mag-alsa laban sa kanila. Mag-alsa tayo, lumaban tayo sa pamamagitan ng pagsasalita. I do not advocate killings. Ang gusto ko, magsalita lang tayo. I-condenahin natin sila, expose natin sila. Huwag kayong matakot. Kung mayroon kayo nalalaman, ibigay ninyo sa pamahalaan ang mga impormasyon ninyo. Tutulungan kayo ng pamahalaan. This is the time na kailangan ninyo magsalita. Kasi kung pabayaan natin ito, killings will continue. Continue lang yan. Tuloy-tuloy lang yan sila. Patay lang yan sila ng patay, walang katapusan. And how many people, how many children, how many students ang mawala? Snatching their future. Anong mangyayari sa future nila? Mawala. Kawawa yung mga tao natin. Kawawa yung mga Pilipino. Why of mga kababayan, naririnig ninyo yung panawagan natin. Wala po akong pera, pobre po ako, nagsasalita po ako. I even spend my own allowance. So ano lang itong pira na panload lang, nahirapan na nga ako. Pasalamat lang ako may nagload ng 150 sa akin. Thank you sa nagload sa akin. Anyway, ang point ko dito is, parehas lang tayo mahirap, pero bakit nagsasalita tayo dito? And then itong mga kababayan natin na may kaya-kaya naman, wala kayo matakot, tumulong kayo, sabihin ninyo, kinukutungan kayo, mag-report kayo dyan. Kasi may balita ako, yung mga dating kinukutungan ng NPA sa Palawan ay binabalikan pa din. Sana nga makipagtulungan lang yung ating mga kababayan. O ito, Comrade Darwin Aklan, magandang hapon sa iyo, Comrade. Inupakan mass grave is a testimony of the evil of CPPNP-NDF. True. Wala kang makitang mabuti dyan. Ano makita mabuti dyan? Patayin ninyo, pobre din. Patayin ninyo, wala rin makain. Patayin ninyo, naghirap ang pamilya. Hindi ngayon makapag-aral na yung mga anak noon. Mabwisit kayo. Tapos sabihin ninyo, kayo yung hukbo ng mamamayan, hukbo ng sambayanan. Pinaglulukon nyo yung taong bayan, pinaglulukon nyo yung mamamayan. So, sabi ko nga, naniniwala tayo na hindi rin talaga titigil itong mga NPA. Kaya ako, hindi na ako nagsasabi na kundinahin nyo yung ginagawa ng NPA kayong mga makabayan black. I know na hindi nyo gagawin yan. I go to my indignation of my own and magsalita ako dito. Kailangan mag-level up tayo dito kasi bakit tayo maghintay na mag-condemn sila sa CPPNPA that they will not do? Kasi kasama nila yan eh. Itong mga makabayan black, kahit pilitin mo yan sila to condemn the Communist Party, to condemn the New People's Army. They won't do that. Why? Kasi they are part of this group, the CPPNPA, NDF, National Democratic Front. And under the National Democratic Front is the Bagong Alyansa Makabayan and these organizations downline. So nakita ninyo yan.
So bakit tayo maghintay na i-condemn pa nila? Hindi naman nila gagawin yun. So level up tayo. Sabihin natin sa mamamayan na stop supporting this Makabayan Black. Huwag nyo imuto yan. Lulukuhin yung mga anak nyo. Lulukuhin yung mga kababaihan. Rekrutin nila Gabriela maging PA. Rekrutin nila ng LFS. Rekrutin nila anak bayan maging PA din. And then iuwi sa inyo patay. Ito yung kailangan mahinto yung support ng taong bayan. Kasi itong mga matataas hindi yan ihinto. Why they will stop? Iisipin ninyo, kumikita sila ng malaki doon sa mga revolutionary taxations, fundings, butaw sa KMU, butaw sa mga members ng mga kabataan, members ng LFS, members ng mga masa. So paano sila ihinto? Na self-supporting na yung mga armadong pagkikibaka? At malinis na malinis yung pira na nakukuha ni Juma from revolutionary taxations. So, paano sila hihinto dyan? They will not stop. Suportado sila ng simbahan. Suportado sila ng mga eskulahan. Tinanong sa UP, meron pang tinatawag na concerned. Ano ito? Congress of Teachers and Educators. Supporting this National Democratic Revolution, kuno, which is a revolution of the Communist Party to establish a communist state, a godless state. Gusto ninyo yon? Magkaroon tayo dito ng gobyernong diktador, komunista, walang kinikilala ng Diyos, patay dito, patay doon, katulad sa ginawa dyan sa Inupakan mass grave. Yun po yung sinasabi natin dito, mga kababayan. Mula ngayon, suko na ako magsabi sa kanila na you condemn the NPA, no? Kailangan ipaalam na lang sa taong bayan. Let's go to the people directly. Ito, magsalita tayo sa Facebook. Sabihin natin sa mamamayan na stop supporting this organization. Kasi papatayin yung mga anak nyo, papatayin yung mga kababaihan nyo, papatayin yung mga magsasaka, mga pamalakaya, mga mangingisda. Which is true. Pag na-recruit yan sa NPA, saan man yan mapunta? Ilaban yan sa mga well-trained scout rangers, well-trained marines, well-trained special forces. Kaya lang naman yan sila nakakapatay pag katsamba sa mga ambus-ambus na hindi naman nag-ooperate yung kalaban, namili sa palengke. Pinatay nila yung dalawang marines doon na mamalingke lang. So ganun lang naman yung mga yun. Traitor naman labanan. Pero when it comes to gira talaga, hindi sila manalo dyan. And never will you win in this war kasi wala nga kayong aeroplano, wala nga kayong barko, wala nga kayong mga tangke. Paano kayo manalo dyan? Do you think magmarcha kayo doon, manalo kayo doon sa gobyerno? No. Pero natutuwa si Joma kasi marami pa rin nauuto ng mga kabataan at marami pa rin nag-NPA. At pag maraming NPA, maraming matakot na negosyante, maraming matakot na mga construction companies, maraming matakot na mga masa, ito mga tawag dito, mga mining companies, mga plantasyon, lahat. Maraming matakot na politiko, mahingian nila ng M16, mga bala, magasin, mga pera, pagkain. So yun po yung ikinatutuwa ni Joma. Alam ni Joma hindi siya manalo dyan. At alam ni Joma na hindi niya yan dadalhin doon sa pag-take over kasi masasayang lang yung effort niya. So yun po yung hindi yan gagawin ni Joma kasi si Joma still nag-i-struggle pa rin siya doon sa International League of People Struggle. Maraming bansa siyang hinahawakan. So kailangan ito, magtagal lang ito na magtagal hanggang mga 150 years. Para tuloy-tuloy lang. Kasi sasabay yung international. O yung Communist International para daw pabagsakin yung US. Oh my God, paano yung mapabagsak yan?
Papaniwala kayo sa mga doktrina. So ito po yan, yan po mga kaibigan, ha? Nananawagan po tayo sa atin mga kababayan, please. Please, maawa kayo sa mga kabataan. Huwag niyo suportahan itong mga magkabayad black. Ito talaga yung salot sa lipunan. Sa nagtagal ang gira, mga kaibigan, nung araw, maniwala pa tayo na mahirap talaga ang Pilipinas, eh. Pero in early 60s, ang Pilipinas, kahit ng panahon ni President Marcos, pa-take off na tayo, eh. It's in fact, yung dollars natin noon, 1:2. O, $1, 2 piso. So, ngayon, ano na yung currency natin ngayon? 50? Up and down lang dyan sa 50, sa 53, pababa 46. Pag ganun-ganun lang siya. Samantala noon, 1:2. Noong araw, tayo yung nag-export ng bigas dahil si President Marcos nagpagawa dyan ng International Rice Research Institute dyan sa UP Los Baños. Dyan sa Laguna, yung IRI. Tayo yung nagtuturo sa mga bansa sa Asia, Southeast Asia na paano magtanim. Inuturuan natin yung Vietnam, yung Thailand, yung Cambodia, lahat ng mga bansa na may mga farming, agricultural countries. Tayo yung nagturo sa kanila kung paano magtanim ng tamang palay, tamang proseso. Pero ano nangyari ngayon? Tayo ngayon yung nag-i-import ng bigas sa kanila. Bakit? Wala nang nagtatanim. Ang mga magsaka, ginugulo nito mga demonyong komunista. Ang mga magsaka, nire-recruit nila doon, mamundok, magpasa ng Armalite, magpasa ng M16. Turuan nila paano pumatay ng kapwa Pilipino. Kawawa tayo dyan. Mula doon sa Luzon, hanggang Mindanao, farmers, NPA, farmers, naging PA, farmers, naging PA. Pag nagutom tayo, angal-angal tayo dyan, wala na nagtatanim. Gutom tayo sa sinin natin, gobyerno. Di ba? Nagrally-rally sila dyan, wala daw trabaho. Trabaho, hindi militarisasyon. Trabaho, hindi bala. Pagkain, trabaho, karapatan, ipaglaban. So they're asking for jobs. Pero pag may trabaho, mga kaibigan, nandun na sa mga pabrika, guguluhin nila itong mga pabrika, ginamit ng mga demonyong komunista itong KMU. Para wilgahan nila yung pabrika. Pagpunta nila sa pabrika, hihingi ng mataas doon sa CBA nila, Collective Bargaining Agreement. Pag nag-deadlock po yan, pag hindi nagkasundo dahil sobrang taas ng hinihiling, wilgahan nila hanggang magsara yung pabrika. See? Ano magyaman yan? Tapos, nawalan ng trabaho yung libu-libong manggagawa because of KMU. KMU, Anglo, Adlo, Naplo, Glorain. Ano yung mga onion pa dyan na kasama ng Kilusang Mayo Ono? Kayo yung nanggulo sa mga pabrika natin. Pag wala na matrabaho, wala na matrabaho yung mga tao, sisigaw tayo na ibagsak ang gobyerno. Eh kayo nanggugulo dyan. Mga estudyante, kinakawawa nyo. Tingnan mo, itong mga estudyante ngayon, ginagamit na naman itong mga komunista dyan sa UP de Leon. Kasabwat yung mga komunistang profesor dyan sa PUP. Mga guro, mga profesor, oh, sama-sama kayo dyan. Ano ang gagawin ninyo? Tigil, pasok. Academic freeze. Yung panawagan nila ngayon, academic freeze. Ang una, sabi nila, academic freeze kasi may mga bagyo, hindi tama naman. Pero alam mo, yung sunod na sinisigaw na ng kabataang magkabayan, itong LFS tsaka anak bayan, ang isinisigaw nila, no classes until Duterte is ousted. Isipin mo yan? Sino kayo in the first place? Sino ba kayo para magdikta sa sistema ng gobyerno? Are you part of the Department of Education or CHED? Commission on Higher Education?
Hindi kayo kasali dyan, hindi kayong gumagawa ng mga pag-formulate ng mga system, ng mga schemes, kung anong gagawin. Oh, ano, sino kayo? Diktahan nyo ang gobyerno? Ilang porsyento ba kayo dyan sa population ng UP Diliman? Baka wala pa nga kayong 5%? Kayong mga aktivista? Dinadamay nyo lang yung matitinong estudyante dyan sa UP Diliman? So do you think 5% will dictate kung ano ang gagawin sa edukasyon? Kung ayaw nyo pumasok, huwag kayong pumasok. Pero huwag nyong hadlangan yung mga tao na... I mean, kung ayaw nyo na mag-aral, huwag na kayo mag-aral. Kayong mga komunista. Pero huwag nyong idamay itong mga estudyante na gusto mag-aral. Ang tama dito, i-identify ng government kung saan yung mga areas na highly affected nitong bagyo. And then, bigyan sila ng period para makarecover sila doon sa mga subjects na mamimiss nila. Na hindi nila makukuha kasi mahihirapan sila ngayon mag-module-module dyan na may baha. Oo. So yun mga yun, exempt muna yun, yung mga areas na yun. Pero yung sabihin itong mga taga-UP na lahat buong Pilipinas, no. Paano yung gusto magtapos agad? Eh kung kaya rin lang naman niya makapag-aral through module, through online class. Oh, at sino kayo para magdikta sa gobyerno? Ipanalo nyo muna yung gobyerno ninyong diktador. Ayaw nyo ng diktador, pero yung komunista gusto nyo magdikta. Magandang hapon po kay Ma'am Lynn Galinato Kapamog. Ang mga CPPNP-NDF, sila ay mga anay sa lipunan, kaya dapat tirisin. Kasi anay sila, dahan-dahan sinisira ang bansa. Tama. Tagal na yan, isipin mo, 50 years. Magti-52 na, 51 years. Ito nakaraan, na 52 ngayon, December 26. Ito tandaan nyo mga kababayan, ha. December 26, they are planning to recruit thousands na naman ngayon, December 26, pasasampahin nila sa bundok. Kaya mga magulang, okay, December 26 is the anniversary or the birthday of Mao Zedong. Ito yung anniversary ng Communist Party of the Philippines. Maghahanda sila, magkatay sila ng tao, magkatay sila ng mga kalaban daw nila. So yun yung kanilang ritual eh. At ayon sa information na karating sa atin, nagpaplano sila magpasampa ng 1,000 na naman na estudyante mula sa mga universidad papunta sa bundok ngayong December 26. Itatapat yan doon sa kanilang plenum, paakyatin yung mga kabataan, kunwari immersion, dadalhin doon sa bundok, pagdating doon, kawawa, hindi na makababa. Ayan, magandang hapon po kay Pard San Fiano. Thank you for watching, Sam Fiano Neg. Comrade Darwin Aklan, thank you for watching. Comrade Roy Roger Larosa, thank you for watching, brother. Abakakugon, comrade, thank you for watching. Lynn Galinato Kapamog, ma'am, thank you for watching, comrade Lynn. Maraming salamat sa mga anti-communist fighters sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang ating sigaw, tuloy ang laban! Himpapawid, dagat, kagubatan.